Nakita mo. Mark, ready ka na? 5, 4, 3, 2, 1. English? Oo! Christmas song. Hindi. Bagay. Hindi. Tao. Pangyayari. Hindi. Lugar. Oo. Nasa Pilipinas. Wala. Hindi. Wala. Nasa ibang bansa. Oo. Hindi. Malapit doon. Hindi. Christmas ha? Oo. Sa ibang bansa. Oo. Sa Europe. Sige, ka nga ng lugar sa Europe. Kaya ba yan? Alam ko ba to? Alam ko ba ito? Hindi. Bagay. Pangyayari siya. 3 syllables ba to? Hindi siya pangyayari. Hindi siya tao. Hindi. Bagay to. Hindi ka. Hindi. Tanong mo na yun eh. Gawa. Para si Andrew. Tapos ka na dyan eh. Chocolate. Bawal yan. Teka lang. Ay, so tagal ba ito? 1 minute. Sige. Fuck! Ang hirap! Ulit. 1 minute. Bagay. Lugar na nga. Oo. May Christmas related. Oo. North Pole, ganda. Parang ganun. Lugar, pero... Christmas doon. Kasi hindi nagsisimba eh. Jerusalem. Hindi! Alam ko ba ito? 30 seconds! Dito siya pinanganak. Danger!